na ng ang aming buhay na pagsamba lamang para sa iyo. Teach us to worship you for all that we have. Every part of our being worshiping God. For we belong to you and you belong to us. Aming Diyos, kilala namin na lahat ng bagay, kahit ang aming hininga sa oras na ito ay nagmumula sa iyo. At wala kaming maaaring ibigay sa iyo, Ama, na hindi naman nanggaling sa iyo. Ngunit, Panginoong Diyos, ikaw ay nalulugod kung aming pinipili, dinidesisyonan, isinasagawa, nasambahin ka namin ng buong puso, buong isip, buong kalakasan, buong kaluluwa, ng lahat ng meron sa amin at lahat ng ibinigay mo, O God. Patuloy mong buksan ang aming mga pangunawa at ang aming puso na maibigay namin, Panginoon, ang isang pagsamba na katanggap-tanggap at kalugod-lugod sa iyo. Sa oras na ito, nananampalataya kami na lugod ka sa aming pagsamba at Paginoong Diyos dahil nalugod ka, wala kang ipagkakait na hinihiling ng mga anak mo sa oras na ito. Maraming salamat sa presensya mo, samahan mo nga kami o oh Diyos. At Panginoon, maraming salamat sa special thoughts. Sa isang himala. Panginoon, na ibibigay mo sa bawat anak mo na umaas at nage-expect ng mula sa iyo. Paginoon, naniniwala kami. Paginoon, wala kang boundary. You, you, you are boundless, O oh God. At ang aming panalangin sa umagang ito, malayo man, paginoon yon ay aabutin ng iyong mahaba, mapaghimala at mapagpalang mga kamay. Salamat po sa presensya mo. Samahan mo kami sa nalalabing oras ng aming pag-aaral ng iyong salita. Dalakin namin ang makapahayagan na nagmumula sa sa umagang ito. At salamat sa pagbabago ng buhay na gagawin mo sa mga anak mo. Pinupuri ka namin, sinasamba ka namin. Sa pangalan ni Jesus, ang lahat ay magsabi ng Amen! Men, Good morning! Ay, good morning sa inyong lahat. Meron po ba tayong mga panauhin sa umagang ito? Ang sarap magpuri sa Panginoon, ano? Pwede na pong makaupo, ang lalo na ang mga matatanda. Amen! <laughs> meron po ba tayong mga bisita, panauhin? Ha? Sa harap? Meron po? Visitors? Taas, taas, taas po kayo. Yan, maghukay yung bahiya. Welcome to the Rhema Word of God Church. Welcome po kayo, sister, brother, brother, sister. You are welcome to the Rhema Word of God Church where Jesus is the Living Word. Amen? Pwede na po kayong makaupo. So para po sa mga bago sa inyo, ako po si uh, Pastora Cest. Isa po ako sa mga matatanda sa iglesyang ito. Hallelujah. Ibig sabihin, elder, elder, elder. In fact, ako po ang pinakamatanda. <laughs> Kasi ako ang founding elder. <laughs> Hallelujah. Good morning. So dalangin ko na kayo ay mapagpala sa umagang ito. Amen. Are you ready for the word? Amen. So kung handa na kayo sa ating sa salita ng Diyos, tayo ngayon ay pang part 5 ng 8. Uh, part series ng ating pag-aaral tungkol sa aklat ni John na. Marami na ba kayong natutunan? Amen. So, uh, tatlong tumbling na lang, tapos na tayo. Amen. So, bago po tayo matapos, uh, last week, sobra tayong bless sa presence ni Pastor Mark Renta. So, para sa mga morning, papaspasan ko kasi dalawa yung gusto kong ano sa inyo. But before we proceed into the into the uh, lesson, di ba napakayaman itong napakaikli ancient book ng isang minor prophet? Grabe ang mensahe na dinadala sa ating puso, tama? Kung kayo ay attentive sa mga sa word ng Panginoon, by this time, alam ko marami na kayong natutunan. So this morning, uh, basahin natin, magte-take off po ako sa preaching ni Mick at basahin po natin ang text ng Bible dahil gusto ko bago ako mag-proceed sa topic ko ngayon. Ang topic ko ngayon is Jesus, the true and the better Jonah. Sabihin mo nga, Jesus, the true and the better Jonah. Si Jesus ang totoo at higit na Jonah. Amen. So basahin po natin ang ating Bible. Magsimula tayo sa Jonah 3. Verse one to four. But natin ng sabay-sabay. Faith comes by hearing, and hearing by the word of God. Now the word of the Lord came to Jonah the second time, saying, "Arise, go to Nineveh, that great city, and preach to it the message that I tell you." Verse four. So Jonah arose and went to Nineveh according to the word of the Lord. Now, Nineveh was an exceedingly great city, a three day journey in extent. Sabi ko kanina, last Sunday, the word exceedingly in the original Hebrew means Elohim. Amen. The Lord is saying, the city of God. Nineveh is the city of Elohim. Why? Ang lahat ng bagay sa mundo may claim ang Panginoon dahil niyan ay kanyang nilikha. Sabi sa Psalm 24 verse 1, The earth belongs to the Lord and all its fullness. Whether that city acknowledges it or not, that they belong to God? The truth is, it belongs to God. Okay, verse 4. And God wants to claim it back to Him. Kaya ang Diyos may claim sa mga taong makasalanan. Amen? And Jonah began to enter the city and the first... On the first day's walk, then he cried out and said, Yet forty days, and Nineveh shall be overthrown. Good news ba yun or bad news? Bad news! Amen. Bad news. But dito sa news na ito, you get these are just five Hebrew words. It is said there is a judgment and there is a grace in it. Okay? Dalawang bagay ang nakakontain sa message na ito. Judgment! You will be destroyed, but I am giving you a grace period of 40 days. Amen? Kaya yung kaugalian natin na 40 days, Somehow sa Bible very significant ang 40. Bakit binibigyan sila ng Panginoon na panahon na magsisi. Amen. Verse 5, sige. Basahin natin ang verse 5. Ah, uh, alam ko na ito ay paulit-ulit. I'm going to go fast. Amen? At emphasize ko lang yung, dahil gusto ko lang na sa haba ng series natin, makapture ninyo yung mga mahalagang bagay. Okay. So the people of Nineveh believe God. What does it mean to believe? Believe in our heart. Okay? They believe God. Danang palataya sila. Proclaim the fast and put on a sackcloth from the greatest to the least of them. Amen? Then the word came to the king of Nineveh and he... Arose from his throne and laid aside his robe, covered himself with sackcloth and in asses, and he caused it to be proclaimed and published throughout Nineveh. Go by the decree of the king and his nobles, saying, Let neither man nor beast, herd nor flock. Taste anything, do not let them eat or drink water, but let man and beast be covered with sackcloth and cry mightily to God, Yes, let everyone turn from his evil way and from the violence that is in his hands. Who can tell? They are not sure if God will return and. Will turn and relent and turn away from his fierce anger so that we may not perish. Then God saw their works that they turned their evil way. They turned from their evil way and God relented from the disaster that he had said he would bring upon them and he did not do it. We can see in these verses that what. True repentance means, ang totoong pagsisisi, nakita natin sa attitude na ginawa ng hari. Ang pag-ibig sabihin ng pagsisisi, he came down from the throne, he humbled himself, he put on sackcloth, and he ordered that everything, including beasts and herd, will fast. Bakit? Masa sa iba ang mga hayop? No. Walang kaluluwa yan. Ay man na masasave, but this is what true repentance is when you repent uh, seriously totally to the lord you offer everything you are and everything you have it's humbling down before god that you are willing to get away with everything just to just to get god's attention is true repentance. Minsan iisipin natin, bakit pati hayop pinag -fasting? Minsan kailangan natin mag sa gadget, huwag kumain. Amen? mag sa, mga sa, sa, mata natin. Amen? Kaya itong ancient book na ito, napaka-igsi, napaka pero napaka naman ng ibinigay na mga learning sa atin. Okay. So, nanampalataya. Fasting, including the animals, there is an attitude of desperation. Sabi mo, desperado. Desperado sila. And yet, when they fasted, they are not even sure whether God will relent or not. And yet, they fasted. Amen? na mo yung attitude ng taong repentant. When you come face to face by the conviction of the Holy Spirit of the gravity of your sin, you will know how to repent and to be desperate. to seek God's eyes. Marami sa atin, desperate tayo. Lord, anong nangyayari sa mga anak ko? Anong nangyayari sa negosyo ko? We know what is going on in the natural and yet we don't seek God desperately like the king did. And minsan, ang tinitinan lang sa atin ng Panginoon is the honesty, the sincerity, and the desperation that we have so that He can relent from His fierce anger. Amen? So, ngayon po, titignan natin, I just, there are two critical, ay dito yung sinabi ni Jonah, uh, yet 40 days, and Nineveh shall be destroyed. And they believed, and the Bible said, it was the good news, preach. That's why the whole nation relented, they repented, and they turned to God, and they were saved. Dalawang bagay ang makikita natin doon. That declaration speaks of judgment. Why? Because God hates sin. Walang kasalanan na hindi pwedeng parusahan ng Diyos. It is an attack against His holiness, His righteousness, and His high standards. So, bawat kasalanan, kailangan may kaparusahan. Meaning to say, sabi ng Panginoon, nakikita ako ang ginagawa ninyong kasamaan. You are scared skinning to death your enemies. You are, ano, pinuputol ninyo sila grabe. Ibig sabihin, hindi, pwedeng hindi yan mabayaran. Someone has to pay for that because I am a God of justice and I am a God of righteousness. You, be sure your sin will find you. Hindi pwede tayong magkasala na hindi tayo mapaparusahan. Laging may consequence ang kasalanan at laging may na people are affected because of our sin. The whole ship was affected because of the sin and disobedience of Jonah. Gets? Ay no, sa dispensation na tayo ng grace. God, Jesus paid it all, right? But there is a consequence. So it speaks about the justice and the righteousness of God, the first part of the message. And then uh, number two, yung message niya na, yet 40 days and Nineveh shall be destroyed. Yung another part ng message is judgment that is, speaks of God's justice and righteousness and His holiness. And the other part is 40 days it speaks of God's grace and mercy. Hindi kanya niya, pagka nagkasala ka, hindi ka kaagad, pinapatay ni God. Binibigyan ka niya ng pagkakatao. mag Amen? Okay. So, uh, they fasted earnestly and in desperation and they're not even sure, hindi rin sila sigurado kung patatawarin sila ng ni God. Nagbakasakali lang sila. Amen? Hallelujah. Napakabuti ng Diyos. Amen. Di po ba? So, uh, tanong ko nga, Lord, bakit mo inispare ang Nineveh? Hindi mo inispare ang Sodom and Gomorrah? It's the same word that he said to Sodom and Gomorrah. Di ba? Sabi niya kay Abraham, arise, go to Sodom and Gomorrah. There is a difference there. Ibang-ibang lesson ito. Di ba? Sabi nang, kaya nga, ayaw ni Jonah pumunta doon. Kasi bakit mo patatawarin yan? Napaka-wicked yan. They deserve it punishment, they deserve to be judged. Diba? To be destroyed. Yun ang position ni Jonah. Okay. Gusto ko lang isummarize what are, are so far our learnings. Ayoko ito na mawala ninyo doon sa length ng ating series. Okay. So, iisa-isahin ko yung mga learnings and insight. Learning and insight so far. Number one. Number one. If you are disobeying God's word, expect a storm to come your way. So kung ikaw ay willfully basahin mo ang Hebrews 10:25 hanggang sa pataas. Okay, so kung ikaw ay kung ikaw ay kinakausap ng Panginoon, God is a God of grace and mercy. If you are convicted today, turn away from your wickedness. So tuloy-tuloy lang 'yan. Sabi dito, you can uh Sam Tuloy-tuloy ka lang. Nineveh, ano ang Nineveh? Nineveh is the place of God is the place God calls you where you don't want to go. Okay? So, bawat isa sa atin, katulad tayo ni Jonah, at bawat isa sa atin, may Nineveh. Sabi mo, kasabi, takabi mo, may Nineveh ka. So, ano saan ang Nineveh mo? Saan ka pinapapunta ng Panginoon pero ayaw mo dahil uncomfortable, dahil meron kang hindi pwedeng i-give up, or he can be a person. Your Nineveh can be a person. Punta ka mo si ganito, humingi ka ng patawad, magbigay ka ng ganito, magminister ka sa kanya. layo-layo, eh, Lord, mag pa ako. Okay, who is your Nineveh? Amen? Hindi itong series na ito nagkataon lamang. Why? Because God wants us to develop a culture of mission and God wants to use us to reach out to the lost, to the sinner, to the needy. Amen? Number three. We can run away from God, but we cannot hide from Him. Ah, sino yung nagtatago sa pagino? You know, sabi sa Psalm 139, Who can, ano, away from your presence? Di ba sa Psalm 139? Oo, oh, di ba? Kahit saan ako pumunta, kahit pumunta ako sa kadiliman, ikaw pa rin ang ilaw. Wala kang pwedeng pagtaguan sa Panginoon. Yung kasalanan mo na pinakatago-tago mo, pwedeng maitago mo sa tao, pero hindi mo maitatago sa Panginoon at sa mga anghel ng Panginoon. Ang mga anghel ng Panginoon ay chismosa at chismoso. <laughs> Mag-ingat ka. Amen. Hallelujah. Next. Next next time Anytime we run away from God, we never go up, but we will always go down. Jonah went down to Joppa, went down to the port, went down to the ship, went down to the sea and went down into the belly of the fish. So kung ang buhay mo ay ng ka. kung ano ang salita ng Diyos ang hindi mo sinunod. Next. Though Jonah tried to leave the Lord, the Lord never left him. Pangako ni God yan, especially if you are a prophet, you are a servant. God said, I will never leave you nor forsake you. It is the patience of God that allows him to run away. No, so imagine, sinabi ni Lord, sige, sige, itry drugs. tingnan ko kung mag-enjoy ka. I-try mo lang. I-try mo. Amen. It is the wisdom of God that provides the ship. Marunong si God eh. Tinuturoan niya si Jonah. Hinahabol-habol niya kasi umaalis eh. Tumatakbo. Ah, tumatakbo ka. Sige, hahabulin kita Kaya saan ka pumunta. Amen? Next. It is the providence of God that sends the storm. Imagine mo kahit bagyo ay tulong galing kay God. Providence is tulong. Amen. Tulong ang bagyo. Kaya pag kami na bagyo kayo ngayon, katulad ngayon, tulong 'yon ng Diyos sa atin. Hallelujah. It is the kindness of God that sends the big peace. Isn't God good? Kaya nga tayo kumakanta at sumasayaw because God is good. In every season, He is good. Next. Okay, anytime you run away from God's presence, you never go up. Pa, pa na yan, sige, go down na, tapos na natin yan. Next, God will not change His word or water down His word or lower down His standard to make it easier for you to obey. Amen? So God sent His word a second time to Jonah. Yung verse 1, yung Jonah 1 to 3, hindi siya sumunod. Yung Jonah 3 verse 1, sumunod siya. Okay, bakit? Eh, nahubog na siya ni God eh. Okay. So, yon So, kailangan laging hindi. Okay. Kaya tayong mga Kristiyano, pagka nagsalita ang Diyos, we can never compromise. Dahil, kung ito ang panawagan, nandito ka, gusto ka ni God iangat doon. Hindi siya bababa sa level mo. Kailangan umangat ka. Why? Because His grace is sufficient. Instead of going down to you, He will add grace to you, add power to you, add anointing to you so until you reach down His level. Nakukuha ba ninyo? Lord, parang tayo mga mga gulang, masyado yatang mahirap yung assignment na binigay ko sa anak ko. Babaan ko kaya. Hindi ganon si God. Amen? Masyado yata yung fasting na 40 days hindi kaya ng anak ko. One day na lang. <laughs> Hallelujah! Okay, so tatandaan natin, God will never compromise His Word. Number five, God, number five na, number six na, God's call for us to go on missions acts as a purifying agent for the church as much as a saving agent for the world. Bakit purifying? Isipin ninyo, ang dami namang propeta. Bakit ito pang propeta na ito ang pasaway, ang pinili ni God sa pinakapasaway na bansa? Because God is doing a work in Jonah first and in Nineveh. So, ganito ang ano natin. That's the reason why God wants us to go to our Nineveh. Because in the process of going, He is able to purify our soul You cannot go until you subject yourself to the discipline of God so that you can be effective in the Nineveh where God is asking you to go. It's in the process of going that God is able to mature and develop you. So if you are not obeying God, you are not going uh, to where God calls you. I'm sorry to tell you that you are not growing, but in fact, you think you are stagnant. No, you are going down, going down, simply by not responding. Kung tinatawag kayo ng Panginoon sa lugar, ikaw ang pinili niya dahil meron siyang gustong hubugin sa iyong puso. Kung ayaw mong sumunod sa pinag hindi ka niya mahuhubog at hindi ka rin niya magagamit. Kaya ang iglesia ngayon ay anemic dahil walang pumupunta sa misyon. Hindi tayo nagkakaroon ng wisdom to address the issues of our life precisely because God did not uh, did not create you to satisfy yourself. He created you for His purposes. Until you allow yourself to be used by His purposes, wala siyang pakialam na hubugin ka. Stay where you are. This is my way of purifying and forming you if you will not cooperate. I stay there. Nagigits niyo ako. Nasa pagsunod ang paglago. Nasa pagsunod ang pagkikinis. Nasa pagsunod ang pag-increase ng ating revelation. Why? Because when you go and well, when you do not know, for example, si Nin sa Nineveh, alam ni Jonah na mabalasik tong mga tao na to. They are cruel. Iniskin nila ang mga tao. Di ba? Takot siya. So God has to deal with that fear. Rebellious niya. So God has to deal with that rebellion. And then only when Jonah repented and obeyed the word of God and gave a vow, nangako siya sa Panginoon, natutuparin niya ang kanyang pangako sapagkat siya ay propeta. That was the only time na nirelease siya ng Panginoon. Mga kayo, mga kapatid. Hindi tayo Inuutosan ng Panginoon na magmisyon sa Timbukto. Inuutosan tayo ng Panginoon na abutin ang kapitbahay natin. Office mate natin. Tagal-tagal mo na sa church, wala ka pang bunga. Malapit na yung axe. Malapit na. Amen. Next. Are you learning? Next, the most resistant to the call of God to mission and the most hesitant in loving the lost is the church. Ang pinaka-greatest offender to God's call to missions is the church. Tayo. Tayo ang pinakamalaking sagabal sa pagmimisyon. Bakit? Okay. Kung ikaw ay lumaki sa iglesia, wala ka pang nadala sa church, wala ka pang nadala sa... If your friends are not coming to church. I'm not coming to Jesus, hindi to church. If your friends are not coming to Jesus and into the family of God, wherever that family is, you are not on mission. Amen. Bakit? Bakit daw ang iglesia ang pinaka-resistant? Tayo daw ang uncaring about the lost. Bakit daw? There are three reasons. Number one, Because uh, of the, those that have obeyed God for the longest time. Amen? Lord, 10 years old pa lang naglilingkod na ako sa iyo. Ba't kailangan pang ako ipadala mo? Amen? Kung nasa worship team ka, at all your lifetime nag-worship team ka, pero wala kang bunga, I'm sorry to tell you, hindi mo ginagawa. Yung panawagan mo sa buhay mo, the church was not, did not exist in the past and even today to sing songs, to dance the dance. The church was created to be the salt of the earth, the light of the world, and the ambassadors of Christ. Amen. Yung iba sa atin, gusto lang natin mag-stay sa church na hindi tayo nakukundik mag-mission. Gusto lang natin nasa safe ministry tayo. Safe. Okay? Amen. And those, the most resistant are those who have obeyed God for the longest time because some of us think we have earned the right to disobey. Amen? Some of those who feel closest to Him. Ah, oh, pastor ako! Malapit ako sa Diyos. Nakakapakinig ako. Na. Eh si Jonah nakakapakinig ng salita ni God. Si Jonah ginamit ng Panginoon mightily in the past. Dahil ginagamit na siya ng Panginoon ngayon, karapatan ko naman na hindi sumunod kasi karumaldumal naman yung ninive. Hindi pwedeng ganon. We can never question God's word and God's way. I-adjust natin ang buhay natin. Kasi everyday kakausapin tayo ng Panginoon. Kasi si God hindi siya boring. Alam niyo yung mga anak natin, Si, si Miguel, nasaan si Miguel? Three years old pa lang at aduwak makaris. It's boring. Wala pa siyang one month nag-aaral sa karis. Boring na. Amen? <laughs> Paano pa kaabot ng college to? <laughs> Nursery pa lang, <bored> na. <laughs> si Lord, hindi siya boring na God. Maglalagay siya lagi ng spice sa buhay mo. Amen? So, pangatlo, those who have more biblical knowledge. Yung mga maraming alam sa Bible, yun yung maraming mag-justify na hindi sila mag Amen? Halimbawa, ako, ang anointing ko magturo, exempted ako sa mission. Sinong may sabi sa'yo? Amen! Walang exempted. Hallelujah! Agree? Narinig kayo ni God. <laughs> Mag-iingat kayo. Those who are religious. Hindi <laughs> naman ako, nag naman ako araw-araw, nagbibigay ako sa church, ang aking ibinibigay, dumutulong ang, uh, anyway, mga religyoso sila. Amen! So, sila. Sabi mo, hindi ako yan. Amen! Hallelujah! Next! Next, next! Praise God! So, kung yun yung ano, what does obedience to mission do to the church? Bakit gustong gusto ng Panginoon na lahat tayo ay umaabot ng mga kaluluwa? Ano ba ang ginagawa ng pagmimisyon sa iglesia? Okay, number one. Kasi sabi nyo, si pastora naman, puro na lang pag-abot sa ano. Puro naman, kat katulad ngayon, dapat mag-medical mission kami sa tanawan. Eh, pas, kaso mo, nag-back out na yung mga doktor namin. Kasi siguro binahan na yung mga bahay nila. <laughs> Amen? Last minute. Last minute. So next time, i-schedule natin sa medyo maaraw. Okay. Number one, mission moves the gospel from theory to practice in everyday life. Amen? Pwedeng maalam na maalam ka sa magandang balita, pero puro head knowledge. Pwede kang magsalita about the gospel. But if you are not living the gospel in everyday stuff of life, you cannot be on mission. But if you endeavor, kasi ganito 'n kapatid. Naku, parang iniimpress sa akin ng Panginoon, puntahan ko yung kapitbahay ko na may sakit, may cancer, walang nagmiminis. minist o, o kaya yung kapit ka-office mate ko na na-diagnose ng Crohn's disease na walang walang medical ano. Alam mo na ang kailangan lang ay kapangyarihan ng Diyos. Ay eh, ikaw may Kristo ka. Eh, sabihin man natin hindi gumaling, at least yung kaluluwa niya masave. Ngayon hindi ka natatahimik, gusto kang pumunta doon ni God. Ano ngayon ang mangyayari sa'yo? Alam mo ang magandang balita. Ngunit kung paano mo isalya yung magandang balita para mag-create ng miracle sa taong pinapaabot ni Lord, ang gagawin mo ngayon ay anong gagawin mo? Manalangin! So, ano ang ginagawa ng mission? It makes you dependent on the Holy Spirit and prayer. Mas mananalangin ka ngayon ng todo, hindi mo na ako pupunta. Lord, ipagpa-pray ko muna, bigyan mo muna ako ng, let's say, sana Lord, wag mo nang mamatay. <laughs> Ipagpapasting ko siya ng araw, tatlong araw. So ano nangyayari ngayon? Nagdidepend ka ngayon kay God kasi knowing, hindi naman ikaw ang nagpapagaling. Amen? Pangalawa, kailangan. May word ako sasabihin sa kanya. May i-release -re ako na word na magsasalita itong word na to. For example, Lord, ano kaya? Sabi ni Lord, I shall not leave o kaya, uh, the Lord will make alive those who are appointed to die. Psalm 79 yun. So, ang gagawin mo ngayon, mag research ka sa Bible. Amen. Hindi yung pagka nasa Bible study o sa preaching ni Pastora, tulog ka kasi wala kang pag-a-applyan nung natutunan mo. Pero kung alam mo na merong pinapaabot sa iyo si Lord, naku Lord, ngayon ko maririnig yung Bible verse na ibibigay niya sa akin. Yung binigay ko kay Mabel nung pinagpray ko sa hospital, I will preserve you, di ba si girl? Sabi, Lord Mabel, nung, nung in ako ni Pastora Taiwo doon sa dedication ng kanyang BFCI, sabi niya, Pastora, you will have to pray for me and Pastor Raji. Lord, ano kaya ang word mo na ibibigay ko sa kanila? Ano ibinigay ko na word? Psalm? Exactly. Exactly kung an Sobra silang na-bless. Kasi binigay ni God yung word niya sa akin. O, ano nangyayari ngayon kung tayo nakaset ang heart natin sa pagmimisyon? Number one, God will start dealing with us. Making us more dependent on prayer, on the Holy Spirit, and to make us study the word more seriously kita Na-pressure kayo mag-mission. Dinag-aral kayo. Nag-fasting kayo. Nag-aral. Woo! Niniwala kayo. Kung di kayo naniniwala, muwi na tayo. Sayang. Sayang ang oras. Pangalawang ginagawa ng pag-mission sa iglesia. Mission moves the church from mere acquaintance, acquaintances to brothers and sisters La in the purposes of God to love and reach their neighbors by demonstrating and declaring the gospel in everyday life. So we get to lock, magkakapit-bisig tayo ngayon. Yung ating pagkakaibigan, hindi na lang tayo mababaw na, Oy, hi, hi, nakita mo ng Sunday, hi, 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 wala na. Ngayon, dahil meron kayong ah aabutin natin lahat ang kopos sa Maria Corazon. Anong ginagawa natin magkakapit? Let's lock up. We will go invade as a force. So may nagpe-pray, may nagba-Bible. Ano? Nakita mo? That is the church. Amen! Hindi, walang, wala, wala iglesia, walang member dito na secret agent at walang dito na island. No man is an island, especially in missions. Si Jesus nga, pinapunta niya sila two by two. Oy, tatatlo ang nag amen At alam mo, pagka mag-mission ka, ang pangako ng Panginoon, I will be with you to be with God, all the grace you need, all the anointing you need, all the provision you need, all the comfort you need, all the joy you need, everything you need. Will. E si Jonah nga, pasaway, binigyan ng Panginoon ng ship, binigyan ng pamasahe, binigyan Edi E di lalo ka na, ka. Sige, let it sing. Kung gusto ninyo, comfortable lang na church, huwag kayo dito sa arema mag-church. Dahil dito, uukilkilin ng banal na espiritu ang puso nyo to make you more relevant. Hindi ka relevant, doon ka sa, doon ka sa comfortable ka. It's your choice. Amen? Grabe naman yung pastor na yan, pinapa, ano yung mga tao? <laughs> <laughs> Hindi ako. I want people who can lock up with me to go on missions. Dede, eto na, eto na amen. Next, mission. Okay. We so we are moved from gospel theory to gospel practice. Number three, the church as a body is moved and are united. Amen. To just being. Club, kasla, parang club. Kain dito, kaya ang mga kristyano, tataba. Birthday dito, birthday niyan. Ganun lang. Amen. Number three, mission moves the Christian community from casual, ano yung casual? Paimbabaw, optional, kung nagkataon lang, reactive, soul winning, way into a necessity. Mission makes soul winning a necessity that employs proactive, intentional, focused strategy to reach the lost. Okay, explain ko sa inyo. Ang mga example sa Bible na nagkataon, nagkataon, Biglang meron kaming pinuntahan ang balak namin utas oh, biglang may nakita ka doon may sakit. Ah <laughs> casual lang at saka yung nag-reactive. Halimbawa yung Samaritan na nagla-nagata. Travel siya, nakita niya yung Samaritan na ay yung nakita niya yung na-disgracia. That is a reactive kasi nag-react ka doon sa kailangan nito ang tulong reactive yan. So yung yung optional pwedeng pwedeng Share ko ang gospel, pwedeng hindi. Tama. Naintindihan niyo ako. Gusto ko maintindihan niyo to kasi napakahalaga nito. Okay. Sabi niya, and then, reactive, optional, casual. Yung wala kang impact ba? Paimbabaw. Paimbabaw. Okay. Into a necessity. Kailangan. Because God's heart is broken for the lost. Gusto ng Panginoon lahat ng kaluluwa ay makapiling niya sa langit. So, ngayon, dahil yon necessity na ngayon ang mag-share ng gospel. Because it is a necessity, you are now challenged to make your life the Bible. The one that people reads. You are now conscious to make a good testimony. Kahit gustong gusto mo ng kumbagan, nagpipigil ka. Tama? Kasi ikaw yung demonstration. You are the message. The the message is the messenger. Amen. Pag nakikita kanila, nakikita ni kasi Christ like tayo. Sabi mo ka sa ko Christ like ka. So hu hubugin tayo ng Panginoon, okay? Then so ibig sabihin ngayon ng proactive is hindi ka reactive. Targeted. 'Di ba? Nakikita ko tong kapit ba, tong office mate ko na to. Lagi siya ano, lagi siyang secluded. Ano kaya ang istorya ng kanyang buhay? Ita-target mo siya ngayon. So dahil ita-target mo siya, anong gagawin mo pag pray mo siya araw-araw? Amen? Dahil ipagpe-pray mo siya araw-araw, gagawa ka ng strategy, intentional strategy. Ipagpe-pray mo, Babaguhin mo na ngayon ang priorities mo. Instead na makikichismis ka doon sa mga ano mo, siya ang iyong kakausapin. Babaguhin mo yung schedule mo. Babaguhin mo ang rhythm ng buhay mo. For example, every morning, doon ka sa mga barkada, parang tayo noon every morning nagbe-breakfast tayo. Ngayon, hindi na yon. Siya ngayon ang yayayain ko, naka-breakfast ko. I-include ko siya sa rhythm ng buhay ko. Ano yung mga rhythm ng buhay ko? Eating. Blessing. Diba? So I accommodate. I will allow him to enter my life and to have access to me. Kasi ibibigay siya ni Lord na ang ko. That is proactive, that is intentional and that is focus. For example, ano kaya ang need nito? Bakit kaya gani makikinig ka ngayon sa kanyang istorya ng buhay? Maglalaan ka ngayon ng oras sa kanya for all you know, pag ginamit, alam nyo, mag-isa, isa lang akong tao na cinagaan ni Pastor Romy at ni Baby Abel Liyar. Amen? Dahil sa itinanim nila na binhi sa buhay ko, nag ako. You never can tell yung tao na yon gagamitin ni Lord mightily. Then, kasama ka sa reward. Amen. So it is a wha, how do we do that? Sabi niya in, in, that employees proactive intentional focus strategy to reach the loss by some. by next being the salt of the earth. Ginagapang. Silently hindi maingay. Amen. Being the light of the world, ipapakita mo sa buhay mo ikaw ang ilaw. Kung saan may darkness, pagdating mo naglalight up. Kung lahat malungkot, pagdating mo lahat, nagkakaroon ng energy. Parang masinansi. Amen? Biglang nagiging joyful. Meron kang impact sa atmosphere. Why? Because you carry the light of God, the fragrance of God, and the anointing of God. You are covered in another realm. Okay? Na pagka may problema, biglang nagsalita ka, gumaan na ka agad ang problema. Kasi meron kang encouragement galing sa salita ng Diyos. And then, you are ambassadors for Christ to reconcile the world back to God. Salt of the earth, light of the world, ambassadors for Christ. Nangyayari yun. Na nakikita natin yun sa buhay natin kung tayo ay nasa mission. Next. Another learning. Meron pa ba? Number four. Ano ang ginagawa ng pagbimisyon sa iglesia? Individually and corporately. Mission releases extraordinary grace and power to the church. Amen? Sabi ko dito, if mission, if mission is something, wala yung something, sa ayan na bura. If mission is something you used to do, then God's power is something you used to experience. If you want to experience God's grace and power continuously, every day to an increasing degree, every day, you go on missions every day. You find and seek the lost every day, and I bet you. kayo pero kayo ni God. Hallelujah! Beyond your wildest dream. Mapapagod kayo pero ire-replenish kayo. The Lord will preserve you supernaturally. 65, kanya mukha ka palang 62. <laughs> Hallelujah. Amen. That is the ways of God. Bibigyan kanya ng grace. Pagka mahirap ang panawagan, mas malaki ang grace. Pagka mas cancer ang ipinag-pray over mo, mas malakas ang anointing versus yung sakit ng ulo lang. As as your, 'di ba sabi ni Nancy kanina, how big your God is is as big as your faith can carry. Sabi ngayon na basa ko, alam niyo yung eagle, pagka meron siyang cobra na kaaway, hindi niya yun nilalabanan ng cobra sa lupa. Nilalabanan niya kinukuha niya ang cobra dinadala niya sa langit. Doon niya yun nilalabanan, because in the Spirit realm, he is the winner. Kayo rin, when you get that person from the ground, nakalugmok. Kukunin mo, dali mo sa kalangitan. Where is that? The realm of faith. The realm of the word. The realm of angelic assistance. Mukhang sobrang ano, bukas na lang yung iba. <laughs> Hallelujah! Let's go! Let's go! Let's go! So, yun na, next. Kasi sayang tong libro na to, kung na-series natin, wala naman tayong natutunan. So, what must the church do now? Now, sabi mo sa katabi mo, do it now. Do it now so God can do it again. Sabi mo sa katabi mo, do it now, do it now. Okay, number one, repent! <laughs> si Jonah, kailangang magrepent. repent bago siya ipadala ng Panginoon, amen? Ang Nineveh, kailangang mag-repent bago sila i ni Lord. So, ang kailangan ng church, mag tayo. Alam nyo ako, minsan ko ni-question ko ang sarili ko. Ang church, we do not really care for the lost anymore. Sinasabi natin, hm, ang dami naman dyan napapanood sa TV, ang daming tele-evangelist, ang daming gano'y, na silang makinig. Di ba? Ang caring tayo sa need ng ibang tao. mag tayo doon. Yung wala tayong pakialam. Alam na bibigatan na nga. Wala tayong pakialam. Our hearts are not broken for the world. Malalaman mo yon kasi, sabi ko, Lord, ba't ganito ang puso ko? Di ba dapat naaawa ako? Di ba ako <laughs> Di ba kinakanta natin, break my heart for the things that break your heart. Kasi kung broken ang heart mo dun sa brokenness ng tao na yon, Parang yung ka-office namin na namatay sa Crohn's disease, na parang batat balat, nag-text yung aking, sabi niya, ang kawawa yung balo, si Marian, kasi tatlong anak na lalaki, walang trabaho. Kung broken ang heart mo doon, gagawa ka ng paraan. Kahit papano, makakontribute ka na tulong, di ba? Hindi yung nagtitingang kawali ka, sa sasabihin mo, pag-pray na lang kita, brother. Samantala, kailangan, kailangan niya kalahating kilong bigas lang para makakain ngayon. magrepent tayo. Lord, maraming mga pagkakataon na binigay ka na maging pagpapala ako, hindi ko ako tumugon. O yung indifferent, o yung matigas ang puso ko, patawarin mo, ayokong patawarin, grabe ginawa niya sa akin. Bakit ikaw ba ang nagpapatawad ng kasalanan? Si Jesus ako. Ah. ginagamit ka lang niya para ikaw ay ma-release. Amen. So pagka nagdi-disobey ka, magrepent ka. Lord, matagal mo na akong inutusan na sumama sa missional community hanggang ngayon. Eh kasi busy ako, busy ako, busy ako. Alam, busy ka. Pagkatanalangin ka kay God, busy rin siya. Amen? Magrepent. Ang totoong repentance, si pinakita ng hari ng Nineveh, there is desperation. There is sincerity. There is totality. Amen? Kung kailangan mong mag, uh, umalis sa isang lugar, para makapag ano ka sa Panginoon gawin mo. Amen. Okay. So number two, risk. Ah, ito ang mga ayaw. Alam niyo ba ang mga tao ngayon ayaw mag-risk? Ang mga kalalakihan ayaw ng mag-asawa kasi ayaw nilang mag-risk. <laughs> ayaw na nilang magpakasal. Ay naku, nirerisk ko ang buhay ko dyan. <laughs> Alam nyo ba, dun sa, sa ano, meron akong nakalimutan na mahalaga. Sabi ko, ano ba yung nakalimutan ko na mahalaga? sa, sa repent. Sa repent muna tayo. Sa may nakalimutan ako. Alam niyo ba na ang, ang church para maging vibrant sa vision? Para maging, maging di ba tayo ay binuhay ni Jesus? Di ba? Ang life natin ay life ni God. Nakikinig pa ba kayo? Ang repentance, confession, and faith. Kumbaga meron tayong ini-inhale na oxygen para ma-sustain yung ating system, di ba? Ang repentance, kasi lagi tayong may paltak na ginagawa. Ang confession at ang faith sa kakayanan ng Diyos. Yun ang ating inhaling life na ini-inhale natin every day. Guess what? Pag hindi na kayo nagre-repent kasi akala nyo made na kayo, that is the beginning of your death. Because repentance, confession, and faith as your life. Life ng isang Kristiyano. Amen? Para patuloy kayo na marirecharge. Amen? Nako, Wala pa na mga alas 11. Hallelujah. Okay, next. Risk. Risk. Okay. Ayaw talaga akong bitawan ni Lord sa repentance. Ba, magre-repent ba dito? Balik-balik tayo. Balik balik. Alam niyo kung bakit tayo mag-repent? Gusto kang balikan ninyo ang buhay niyo. Ang pag-disobey sa Panginoon ay waste of time. Naniniwala kayo? Kung pwede mo lang balikan ang buhay mo. Lord, kung noon nakinig na ako sa'yo, di hindi sana ganito buhay ko ngayon. Amen? Kung Lord, hindi ko sana tinignan yung babae na yon at hindi ako naniwala sa kanya, son, kung pwede ko lang balikan ng nakaraan. Di ba di maraming mga Kristiyano, nabubuhay kayo sa regrets? Kung hindi lang sana ako umalis, kung nakinig lang sana ako kay ganito, kung hindi lang sana ako noon nagsinungaling, kung hindi lang sana ako tumikim ng drugs noon, kung hindi na sana ako, bakit kailangan pang maubos, masayang yung prime years ng buhay ko dahil sa hindi ko pagsunod sa iyo? How different my life should be if I only heard God and if I only obeyed the, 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 man of God or the woman of God, sana, sana, sana. Kaya ang repentance, the earlier nakausapin ka ng Panginoon na mag-humble at mag-repent, gawin mo ka agad. Kasi ang pano, redeem the times for the days are evil tayong mayabang. All of us, we need repentance. And we have to be honest about ourselves so that we will not regret. Amen. Praise God, kahit regret, kinuha ni Jesus. And He is a God of the second chance, third chance, and fourth chances. Amen? Oh, Lord, risk na talaga, risk. <laughs> risk. To take risk, to, to go on mission is very risky. Tignan mo si Jonah nung finally, inobey niya si God. Hindi niya alam kung siya na ang next na isusunod ng mga Ninevites na patayin, na lalagariin ang katawan, na i-dismember ang kanyang katawan. Hindi niya alam yon. Pero, pagka tayo ay nag-obey kay God, nagre-risk tayo. E paano kung ipahiya ako? E paano kung hindi niya ako tanggapin? O paano kung, di ba, Alimbawa, nagkasawa, nag, nagkasama, nagkasala ka ng matindi sa isang tao. Sabi ni Lord, mag-humble down ka, pumunta ka sa kanya, lapitan mo. E eh, paano Lord kung i-reject niya ako? Pag kinausap ka ni God, ibig sabihin, inihanda na ni God ang kanyang puso. Just trust God. Amen? Obedience to God is risky. It is complicated. It is uncertain ka sa result. Kaya nga yung mga device who knows if God will relent. But just the same, I will risk it. Tama? Paano kung hindi gumaling? Pagpapray ko, pagtatawanan ako. So what? Kung pagtawanan ka at hindi gumaling, e eh paano naman kung gumaling? Di na ang pangalan ni Jesus. Isipin mo na hindi ikaw ang nagpapagaling. Just go. Take the risk. It, the results are uncertain. You don't know. It's only God who knows. But, but you have to trust God. Sabi niya, kung pupunhahayo ka, sasamahan kita. Hindi ka niya ipapahiya. Amen. Okay. Ang pag-ibig ng Diyos sa mga tao, in the first place, kaya kanya inuutusan kasi gusto kanyang gamitin to build your faith also. Okay? Number one, To be on mission requires that we have to change our priorities. Sabi ka ni Pastor Mark Renta, pray when you go on mission, pray. Change your priorities. Abide in prayer and in God. Next, love. Then, be fruitful. Ano ang next? You are called with power and authority to proclaim what and heal. So get down to your knees. Go take the risk. You have to change your life rhythm. Life rhythm is how you spend your time blessing people, eating with people, listening to their stories. Amen. Babagui mo ang ng buhay mo. mo sila. And number one, if you are not yet joining, join a missional community. community. Puntahan niyo yung mga leaders dyan. Pag hindi nila alam, kausapin niyo ako. Ako ang mag explain Amen? Mag-mission tayo. Join a life transformation group. Halimbawa, kung group na yan, lahat ng mga bading kunin mo. Huwag kang magpahawa. Ikaw ang magpahawa. <laughs> <laughs> transformation group lahat ng lahat ng mga tatay na mga lahat ng mga tomboy diyan Huwag kang magpahawaming. <laughs> ang purpose natin ay gamitin tayo ng Panginoon na matransform ang kanilang mga buhay amen praise god So if you want, if God is calling you to go to the nations, go to the nations. Wag na kayo sa Amerika, wag na kayo sa Canada, marami na masyado doon. Punta kayo sa Cambodia, sa Laos, sa Brunei, sa Zimbabwe. Amen. Hallelujah. Walang nag-amen. <laughs> Amen. Okay, number three, nagagawin natin. Remain. Amen. Dinala ka ng Panginoon sa isang missional community na ito. Community sa Tumana, sa Mais Street. <laughs> Tumahan lang yan, hindi di ka pa nagroplano, Mais Street lang yan. Marami ng Muslim. Anyway, nagsimula ka kasi inutosan ka ni Lord. Remain is steadfast, faithful, hopeful, thankful, joyful, when all you want to do is quit. <laughs> Ano ako dito, Lord? Wala akong nakikitang pagbabago. Sasabihin ni Lord sa'yo, remain. Manatili. Ang pakiusap ko sa'yo, manatili ka. Naku, itong grupo nito sa friendly, siyam na taon na. <laughs> remain. <laughs> ano, Sister Clarita. <laughs> manatili. Amen. Gustong-gusto mo nang mag-quit. Jesus is a finisher. Tinapos niya. Amen po ba? Alam niyo ba, pagka tayo ay nagmi-mission, kailangan natin, God requires radical obedience from us. What is radical obedience? Radical obedience is taking small steps of obedience, going to the right direction. Parang si Jonah, inutusan na ng Panginoon pumunta sa Nineveh, 500 miles lang. Saan siya pumunta? sa Tarshish, 2,005 miles. Hindi siya obedient. Radical obedience means you measure your success not by the length or the distance you have traveled, but by the directions you took. Kung Isabela ka pinapapunta ni Lord, Isabela ka pumunta. Huwag kang pumunta sa Timbukto. Masyado nang malayo yun. Diba? Next. Next, ah, uh... You measure your success in direction, not distance. Eh ano kung pagkalayo yung binahi mo? Pumunta ka sa Cambodia, sa Simrip, sa hindi naman kita dyan inuutusan. Inuutusan lang kita sa nangka at sa kabalubad. Amen? Kukuhan ninyo? Okay. So, num question. Ano nga uli yung gagawin natin ngayon? Ano ngayon ang gagawin natin? Repent? Risk? Remain. Ulitin, kayo dito, anong gagawin natin? Magsisi? Magsisi, makipagsapalaran, manatili. Sabi mo, magsisi, makipagsapalaran, manatili. Lagay natin yan sa ating puso. Okay. Can you do it? Can you do it? Okay. We can do this. Yes. Why? Because of Jesus. Sabi niya sa Philippians 1, 6, 15 minutes na lang. Basahin. Being confident of this very thing, that he, sino yung he? Oy, oy, sentro dito. Being confident of this very thing, that he, sino yon, Who has begun, who has begun a good work in you, will complete it until the day of, oh, Nakapangako ng Panginoon. Kukumplituin natin yan. Why? Because of Jesus. Amen. Bakit? Ano ang ginawa ni Jesus? Kung bakit tayo nakakasiguro? Ang topic natin ngayon pa lang ang ating preaching. 15 minutes before 11. Jesus, the true and better John. <laughs> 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 Basahin natin, Matthew 12. <laughs> Basta, basta, bilisan nyo para hindi tayo malate. Then, some of the scribes and Pharisees answered saying, Teacher, we want to see a sign from you. But he answered and said to them, an evil and adulterous generation 6 after a sign and no sign will give given to it except the sign of the prophet Jonah for as Jonah was 3 days and 3 nights in the belly of the great fish so will the son of man be 3 days and 3 nights in the heart of the earth the men of Nineveh will rise up in the judgment with this generation and condemn it because They repented at the preaching of Jonah and indeed a greater than Jonah is here. Bakit si Jesus greater? Sabi natin kanina, pag hindi pinarusahan ni God ang Nineveh, unfair siya sa Sodom and Gomorrah. Yung mga iniskin nila ng mga tao, yung kamag-anak noon nagsisik ng justice para sa mga anak na pinaslang nila. di ba? Paano ngayon Lord, ini-excuse mo sila? Hindi na sila mapaparusahan. This is where Jesus is coming. Kaya ang pa the, the people of Nineveh, they look forward to the sacrifice of Jesus. Ang ginawa ng Panginoon ay sinatisfy niya ang justice at ng God. At the cross of Jesus, sa krus ni Jesus, ang hustisya at kabanalan ng Diyos at ang kanyang habag ay nagyaka. That's why, if you are a sinner, ikaw si Hitler, pinatay mo ang libu-libong hudyo. If you believe and receive Christ as your Lord and Savior, siya ang pinarusahan ni God sa kasalanan mo. Ikaw ay absuelto. Amen? Amen! Yung mga consequences yung kasalanan mo, pero ang kaluluwa mo ay masasave. Kaya si Jesus is the better. So sabi natin, at the cross, God poured out, ibinuhos ng Diyos ang galit niya na dapat, halimbawa yung katindi ng galit niya, binuhos niya kay Jesus. Para lahat ng nagkasala na tumanggap kay Jesus, mapawalang sala. Amen? That is grace. That is hyper grace. Amen. Si Jesus lang ang taong hyper grace. At the cross, the justice, the holiness, the righteousness of God was addressed and His mercy and love I manifested. It is the greatest demonstration of the love of God which Jonah did not do. Jesus did. Amen? So ngayon, ngayon, pagka nagdi-deal -de tayo sa ating mga kasalanan, for example, ng babae ka, yung asawa mo, ng hindi ka mapatawad ng asawa mo. Ngayon, gusto ka niyang parusahan kasi ginawa mo sa kanya, hindi po pwede yon kasi hindi naman, hindi naman pwedeng ikaw ang managot sa kasalanan mo. Si Jesus ang nanagot sa kasalanan. Amen! Huwag mong hingin sa asawa mo ang kapatawaran ng ginawa mo o ginawa niya kasi kay Jesus niyo lang yon matatagpuan. You have to come together to Jesus and submit your marriage. Amen! Dahil sa ginawa ni Jesus sa Cruz ng Kalbaryo, that is the gospel, the good news, accomplished at the cross of Jesus. And so, Dosas Jonah's message to Nineveh is just a glimpse, patikim lang yon ng gagawin ng Panginoong Jesus nung dumating siya sa atin. Amen? It's a shadow. That's why Jonah is a shadow of Jesus. Ngayon, yung mga Pharisees, dahil hard-hearted sila, ayaw nilang makinig kay Jesus, naghihingi sila ng sign. Amen? Amen! So, kaya nga, yung mga ninivites, who knows, God will relent. Tayo hindi. Sigurado tayo. Amen. So ito yung mga dahilan bakit si Jesus is the better Jonah. Sabihin ninyo, behold, someone greater than Jonah is here. Okay? At the cross of Jesus, the justice and the mercy of God crossed and embraced. Next. Number one, Jonah was commanded to preach the word of God, but Jesus came as the word of God. Behold, someone greater than Jonah is here. Hindi lamang siya nag-preach, siya mismo yung word. Next. Ninyo. Jonah said, I'd rather die than go to the sinners in Nineveh. But Jesus said, I will die so I could go to those sinners. Amen? Amen. Okay, number three. Jonah was thrown into the sea to appease God's wrath. But Jesus was thrown into the sea of God's wrath against our sin so we can be forgiven. Mo, behold, someone greater than Jonah is here. Nandito siya buhay si Jesus, kasama natin siya ngayon. Amen. Number four, Jonah was in the belly of the big fish three days and three nights and was vomited out. But Jesus was in the belly of the grave three days and three nights and was resurrected behold someone greater than jonah is here amen number five jonah preached the preached and the king said who knows maybe god will relent and turn away from his fierce anger but jesus preached the message of the cross which assures us if we confess our sins he is faithful and just to forgive us our sins and cleanse us from all unrighteousness. Behold, someone greater than Jonah is here. Amen. <laughs> Hallelujah. Next. Jonah saw a king get off the throne, but Jesus is the king of kings and the Lord of lords. Behold, someone greater than Jonah is here. You must believe him. Amen. Number seven God used Jonah to save one nation, but God sent Jesus to save every tongue, every tribe, and every nation on earth. Woo! Behold. Someone greater than Jonah is here. Amen. Number eight. <laughs> the people of Nineveh repented at the preaching of Jonah. How much more should we be repenting at the preaching of the gospel of Jesus Christ? Behold, someone greater than Jonah is here. Number nine. Dameno. How much greater hope that Marikina city should repent and turn to a savior named Jesus? Behold, someone greater than Jonah is here in Marikina. Amen. Next. Behold, someone greater than Jonah is here. Will you turn to Jesus? Will you preach his gospel? Will you go for him so that he can save the nation through you? Do you believe? Rise up. Let us pray. Thank you, Lord.